Ito lang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Narito po ang ating mga sangkap para sa ating sarsyadong espada o bulong unas ang tawag po namin sa isdang ito. Okay, ito po ang ating isda. Sariwang-sariwa po yan. Pwede po rin po kayong gumamit ng tilapia o kaya yung pong galunggong. Pero depende po sa isda. Okay? Siyempre, itlog. Ito po yung ating organic egg. Mantika, patis na pampalasa, asin, onion leaves, kamatis, sibuyas na pula, bawang, at paminta. Mamaya, magdadagdag din po tayo ng tubig sa ating pagluluto. Ayan, kompleto na po ang ating sangkap para sa sarsyadong espada. Simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto. Okay, ngayon, bago po tayo magprito, titimplahan muna po natin ng pampalasa itong ating isda. Lagyan natin ng kaunting asin lang muna. And then, paminta. Yan, depende po sa sa inyong panlasa. Sa dami po ng asin o paminta. Okay. Sa akin, mas maraming paminta, mas masarap. Ngayon, halo-haluin po natin siya. Para siguradong manuot po yung asin sa laman po ng ating isda. Yan. Tapang ng amoy ng paminta. Okay. Piprito po natin ito. Papainitin muna po natin ang ating kawali bago po natin lagyan ng mantika para hindi po kumapit ang ating ipipritong isda. Ayan, kita nyo, nagbago yung kanyang kulay. Mainit na po yan. Huwag yung hahawakan. Mantika. Okay na yun. Painitin po natin ang mantika bago natin ilagay itong mga isda. Check po natin kung mainit na itong mantika. Gagamit po tayo ng ating thermometer. Ganda ng aking thermometer, no? Mainit na siya. Okay. Lagay na po natin ang isda. Huwag yung ihahagis. Ayan yung tolerantik lang yan. Iprito po natin to hanggang sa mag-golden brown. Okay? Yan. Ang ating apoy nasa high heat. Gusto ko medyo mabilis yung pagluluto. Kasi papakuluin din natin yan mamaya. So, ganda ng tunog. Ganda. Okay. Okay, nakakunin na po natin. Yan. Pero dudoble ko itong iprito. Gusto ko yung medyo brown pa. Maya-maya na ng kaunti. Tatabi muna natin to, papalamigin. At idodoble po natin ipiprito. Babalik ka rin. Pero okay lang kahit hindi nyo idoble, no? Pero sa akin gusto ko yung medyo matigas ng kaunti tapos malambot sa loob. Yan. Mas lalong tumingkad yung kanyang kulay. Naging golden brown talaga. Ahunin na po natin. Kaya na masunog kasi mapait.
kapag ito po ay nasunog. Oh, ha? Ganda ng kulay. Medyo tumigas siya. Ang susunod po natin na gagawin ay gagawa po tayo ng kanyang sauce o kaya yung kanyang pinakasabaw para sa ating sarsyadong espada. Ihanda muna natin ang ating mga kailangan. Nahiwa na po itong ating mga ricado. Ang itlog babatiin po natin. Yan. Organic egg po ito. Galing po ito sa aming sa aming rigging area. Okay. Yan. Oh, sariwang sariwa yan. Pwede nyo kainin ng ganyan yan. Okay. Yan. Huwag natin lagyan ng asin. Yan. Bakatirin na po natin ng ganyan. Maganda po yung kanyang presentasyon mamaya. At ito po yung ating magpapalinamnam sa ating sarsyado. Itlog. Kailangan mainit na mainit po ang kawali para hindi po mag-stuck ang ating mga ricado. Lagyan na po natin ng mantika. Oh, init oh, umusok. Ang ating thermometer ulit. Oh, mainit. Okay. Unahin natin ang bawang. Yan. Nasa low to medium heat po tayo sa ating paggigisa para hindi po masunog itong ating bawang. Okay, kapag ito po ay nag light brown na, sunod na po natin ang ating sibuyas na pula. Pero hindi naman pula. Ang kulay siya. Parang kulay pink ano. Yan. Pink o violet. Bango. And then sunod na po natin pagsabayin ang kamatis at ang onion leaves. Nasa high heat po tayo para mag-lit. Kasi itong kamatis medyo makatas po ito. I-dehydrate lang natin ano. Pero hindi naman natin pakakalutuin mabuti. Kasi ang gusto ko sa kamatis, half cook para maglasang kamatis talaga. Pero pag lutong-luto, hindi ko nalalasahan yung kamatis eh. Yun. Lagyan po natin ang paminta. Okay na yan. Ito na rin. Lagyan natin ng ng patis na pampalasa. Kaunti lang. Kasi meron na po kasing asin yung ating isda. Ganyan. Ito lang natin ng konti. Bango. Mas lalong bumango. Pwede natin gulamin ito. Huwag na nating sarsyado. Yan. Pero sarsyado kasi. Kaya tuloy natin ang pagluluto. Lagyan natin ng sabaw. Kaya siguro mga nasa kalahating tasa yung aking lagay na tubig. Kaya papakulo lamang po natin to. Okay. Haluin natin. And then
Ilagay na po natin itong ating isda. So, yun. Ako, ang saya niya, oh. Naglalangoy na sila, oh. So, yan. Para manuot po yung lasa ng ating rekado sa isda. So, ang saya, oh. Nakangiti, oh. Kita nyo, oh. Nakangiti, oh. Kumikinda-kindat pa, oh. So, tuwang-tuwa siya sa, ano, sa mainit na sabaw. Yan. Sige, pakulo lamang po natin to ng ano, mga siguro mga nasa 3 hanggang 5 minuto. At tatakluban pa po natin yan. Yan, sige, sa medium heat. Okay. Tingnan natin. Wow! Yawn! Ang bango! Oh, lagyan natin siya ng ano, ng itlog. Karat-karat lang natin to. Ito yung magpapalinamnam. Sa ating sarsyado. Oh. Kita nyo yan? Oh. Sariwang isda, sariwang itlog, sariwang kamatis, lahat sariwa, pati yung nagluluto, sariwa din, siyempre. Okay, maaari mang hindi, no? Okay, magpakita mo yan, no? Yung sariwang nagluluto. Sige, yan. Hello! Okay. Yan, luto na siya. Pwede na. Medyo pakulan natin ng mga nasa 30 seconds para maluto lang ng kaunti yung itlog. Okay, pwede na siguro yan. Sige, tara, kain na tayo. Eto na po mga kababayan ang ating sarsyadong espada. Kain na tayo. Okay, ito yung aking ano, juice. Meron siyang ano, nata de coco. Binili ng Ermat ko galing sa, ano, sa Batangas. Ito kasi ano, sa isa sa ano, mga paborito kong panghimagas, nata de coco. Kaso nakalimutan ko magpabili ng makapuno. Mas masarap sana kung may makapuno. Pero okay lang, ilagay na lang natin, no? I-halo na lang natin sa juice. Kalamansi juice, pineapple juice, basta juice. Okay, pero ito po yung ating pinak
Well, bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain, inaanyayahan ko po kayong patuloy po na manood at siyempre i-share po ang ating mga video sa ating Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Mga antayon! Kain na! Yan! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.